Medyo naglalakad. Idol, solid yung mga vlog mo, subscriber mo ako. Solid. Solid. Thank you. No problem. So yun, South Sea, di ba? Nadaanan natin si South Sea. So I'm back again guys with another vlog. Another one. So for today's video, punta tayo dun sa pa-event ni Racing Serye, Pinas dito sa may Decathlon sa may Masinag, along Marcos Highway. And ayun, nakita ko lang din naman online, and hindi lang si Negrong Lagalag. Punta tayo dun, syempre, lagalag tayo eh. And hindi naman natin alam kung ano yung makikita natin doon, pero familiar names yung naka-line up doon sa nilabas na poster ni Racing Serye. So sila si Jay Evangelista, South Sea Media, Midnight Run. So yung mga yon, yung mga tao yun. And pagdating naman sa car industry or sa ayun, sa car industry, kilala yung mga yon. Lalo si South Sea Media. Talagang kilala, di ba? So yung mga vlogs ni South Sea, talagang nakikita yung mga solid talaga. And yun, tignan natin kung ano makikita natin doon. And I'll share with you guys the snippets of the car meet. So exclusive car meet lang to, pero open to public. Check natin kung ano makikita natin and I'll share it with you. So yun lang, makita nyo mamaya. Yes, lagalag time! Monkey. I'm back guys. So dito na tayo sa venue nung car meet ni Racing Serye. And dumating na din yung ibang mga kilalang personality like South Sea Media, si CJ Evangelista nandito na rin. And ayun, may iniisip lang ako na something pero hindi ko na i-share yon. Siguro later on. Pero ayan, mag-ikot tayo dito and para makita nyo, mostly JDM, may mga GTR, Supra, so Honda, madaming Honda, and some AE101, AE92, Evo, Subaru, so halo-halo pero more on JDMs talaga siya. And ayun, check natin to. So yan, may mga Supra, SIR, yan, B-Series oh, SIR din, B-Series, so EX, may Dogo, Honda, and then may mga merch pang binibenta. So ang daming in-invite ni Racing Serye, di ba? So ayan, sinasabi ko sa inyo, Evo, Honda, so more on Honda ang karamihan, kasi may Nissan, and iba-iba din talaga. So yun, si South Sea, Idol South Sea, shout out sir! So yun, si South Sea, and yan, Honda. So ito malapit, Challenger, ang ganda ng pagkamat niya, solid yung pagkamat niya, gusto ko siyang hawakan pero wag na. Challenger,
Lexus. And then, ito yung isa pa. Yan. Ganda. Mercedes, then Ferrari. So, halo-halo, Bentley. May Bentley pa. Tapos, ayan o. Diba? Ang dami. Tapos, ayun yung Sprinter na isa na sinasabi ko. Sprinter, Honda. Tapos yan. Ito yung Honda. Ito yung kay CJ. Kay Boss CJ. Kotse ni Boss CJ. Yan. And then, Subaru. Ito yung solid na ang ganda ng mukha na I don't know kung 86 siya or BRZ pero mukha siyang GTR. Tignan mo, di ba? Mukha siyang GTR pero hindi siya GTR. Pero ito yung Subaru na BRZ. Yan. Tapos, ito ba? Ayan o. Check natin. Ayan. Solid o. Ganda ng build. Diba? Race car ang dating. Then here's another GTR. Kasama niya na to, kasama ni Southseed dumating. And then, yan. Ito yung sinakayan ni Southseed kanina. GTR din, 350Z. So, Evolution din. So, ang gaganda ng mga Evo na yan, no? Evolution, Civic. So, yun nga yung mga sinasabi ko kanina, more on JDM talaga, Subaru. Diba? Ito, Evo po. Ganda ng pagkapula niya. Solid na solid, oh. Diba? Yun, oh. Tapos ito, WRX, STI, then Honda. So, karamihan talaga Honda, diba? Gaganda. Pero, gaganda ng mga, gaganda ng mga sasakyan. And, ayun, yung mga sabi ko doon, JDM Pops. JDM number 1, diba? And, solid, mga masabi. Ganda. Ayun. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. kahit puro ganito, puro JDM, di ba? Yun. So yun lang guys, that's the usual scene sa mga car meets dito sa Pilipinas. And ayun, kung hindi ka car enthusiast, hindi mo masyadong magigets or hindi mo ma-appreciate yung mga ganong bagay. Pero kung car enthusiast ka naman, mga ganung scene sa mga meet-up, talagang matutuwa ka dahil syempre makakita ka ng iba't ibang klaseng sasakyan, more on JDM. And ayun, usually Honda talaga namamayagpag ang Honda dito sa Pilipinas. Usually mga B-Series, EG, pero wala akong nakitang EK. Wala akong nakitang EK nakakapagtaka. More on SIRs and EGs. So may mga nakita tayo doon, nakataas ang hood, mga naka B-Series, VTEC, diba? Tapos GTR, Subaru. So kukunti, may mga Toyota naman, pero mga small body. Pero majority talaga Honda. Hindi ko rin alam, pero masyadong solid ang Honda dito sa Pilipinas. Ayun, sa tagal ng panahon or sa tagal ng quarantine, sa tagal ng COVID, ngayon lang tayo ulit nakapunta sa car meet na ganon. And inorganize ni Racing Serye yon, talagang dinayo natin para makapaglagalag, diba? Ang lupit nun, ang lupit ng idea ni Racing Serye after quarantine. Talagang hindi, parang matagal na siyang merong planong ganun pero ngayon lang natuloy. And I think magiging successful yon. Ingat na lang din sa lahat ng nandun and pauwi na kami. Talagang dumaan lang kami just to
get snippets of the meat. Wala naman kami balak magtagal talaga para din safe kahit pa paano, di ba? Huwag tayo masyadong makipag-interact and may COVID pa rin naman. And yun lang, I think that's it. That's for my video. Saan ba tayo? That's for my video na. Na si Jano. Yun, pwede dun. Dito tayo. Diba? Ayan, pauwi na kami. Punta pa kami Las Piñas. Punta kami ng Antipolo para lang kumuha ng snippets, diba? And yun, abangan natin yung video din ni South Chin. Nakita nyo siya kanina dito sa video ko. Nagkatapatan kami ng camera. Idol natin yon. And yun lang. Uwi na kami. Peace out. Subscribe to my channel, Negrong Lagalag. Boyers!